Hello everyone! Andito na naman tayo ngayon guys. At masaya akong i-share sa inyo ang aking luto, ang aking recipe for today, ang ating chicken quesadilla, oo, ang ating wrap, chicken wrap. Oo. So punta tayo sa ating kusina at magluluto ulit tayo kasi lately hindi tayo nakakapag-content ng aking mga luto. So andito ulit tayo at masaya akong i-share sa inyo guys. Tara sa aking kusina at samahan nyo ako hanggang matapos at titikman natin ang aking luto. So, ito guys, ang ginamit ko ay ang chicken fillet, oo. At kinat ko siya ng maninipis. Ayan. Like, I used 400 grams of chicken fillet. Ito ang aking ginamit na chicken, yung boneless fillet natin. Yung chicken natin, i-season natin ng salt and pepper, paprika. Ayan. Ayan guys. Siyempre hahaluin para mai-mix yung mixture ng ating mga spices dito sa ating chicken at yun ay magpapasarap. Mag-init na tayo ng ating kawali. Pag mainit na ang ating kawali, lagyan na natin ng butter. Ayan guys, ang ating butter. I-melt lang natin at sunod-sunod lang ang ating stir fry. Sobrang easy na gagawin ito guys. Oo. Pag na-melt na ang ating butter, pwede na nating ilagay ang ating minced onion. Oo, yan yung half kanina na kinat ko. Ang minced onion natin. At pag mag-golden brown na siya, pwede na nating ilagay ang ating chicken. Madali lang guys. Ang dali-daling gawin ito. Very easy and simple way sa paggawa ng chicken wrap. Ayan. Ilagay ko na yung ating chicken. Siyempre, lulutuin natin ito muna ng mga 10 to 15 minutes. So, let's cover it. Ayan guys, syempre titingnan ulit natin kung luto na ang ating chicken at pwede na natin ilagay ang ating bell pepper. Ayan, hindi ko nilagyan ng maraming gulay kasi yung alaga ko ayaw ng madaming gulay. Oo. Ang i-add ko na lang dyan guys ay ang ating sweet corn. Ayan. Optional din naman kung ano yung gusto nyong ihalo dyan sa paggawa ng inyong quesadilla. Pero ito lang ang simple way na aking pag-prepare. Nilagyan ko ng half ayan, na cheese, shredded cheese. Mozzarella and cheddar.
dahil hindi pa okay or hindi pa masyadong ma-cheesy. So inilagay ko yung isang pack guys. Oo, para masarap siya. Kasi ang cheese din ang nagpapasarap dito. Yan guys. Madali lang din i-prepare. Iba-ibang way din naman ang pagluluto. Pero ito lang din ang aking maishishare na way. Yan. At ito na mag-wrap na tayo. Yan. Ito lang yung ginamit kong wrap from Gardenia. So, set aside natin ang ating chicken. At gawa na tayo ng wrap. Ito guys, nilagyan ko lang siya ng cheese muna. Tapos napakadali, ganyan lang din. I-stack lang natin, lagyan lang natin ng chicken dyan. At lagyan lang ulit natin ng cheese sa taas. At i-wrap na natin. Ganun lang ka-easy guys. Ayan. Oo. So, ang magagawa ko dito ay 3 piraso. Oo. Ganyan lang din. Sunod-sunod. Nag-wrap ako ng 3 dito. Ayan. Tabi ko muna at gawa ulit tayo. Sunod-sunod lang din na gano'n ang paggawa. Masarap ito masarap itong pang merienda, masarap din itong proper meal kasi may chicken na siya guys. Light lunch ng mga bata ito. So yan guys, inirarap ko ulit para mamaya pag magawa ko yung 3, iinit muna natin sa butter. Oo, mamaya sa pan. Ayan. Ito na yung pangatlo kong gawa. I hope na magustuhan nyo itong shinare ko na video guys. Ang aking luto, ang aking simple way sa paggawa ng chicken wrap. At thank you nga pala guys sa aking mga subscribers dyan, sa mga sumusuporta palagi sa aking channel. At sa mga sinalihan kong team, shout out sa inyong lahat. Salamat sa inyo. At naway patuloy tayong magkakasama sa journey ng ating YouTube community. Yan. So mag-init na ako ng malinis na kawali. Lagyan ko ng konting butter. Oo. Yan guys. Ayan. So iinit natin yan guys. At pag medyo mag-brown na ang wrap niya, so i-flip natin sa kabila. Ito. Yan guys, so okay na. At mamaya hahatiin ko yan. Yan guys. Sobrang easy ang paggawa nito pag gusto nyo ring kumain. Alam ko magugustuhan din ng mga kiddos, hindi lang mga kiddos. Dahil okay din itong pang merienda, pang supper, or depende sa inyo. Kasi ito gumawa ako ng clam soup. Yan yung i-prepare nila dito para may soup sila. Ito guys, ganyan lang din. Lagyan ko lang ulit ng butter para masarap ang wrap. Flip ko ulit sa kabila.
Ayan guys, yan. Oh, so yummy. Siyempre mamaya hindi rin ito pwede na hindi natin tikman. Ayan guys, hinati ko na siya. Ayan. Ito na ang aking chicken wrap guys. Ayan. I hope na magustuhan nyo itong shinare ko na recipe for today guys. Salamat. Ito, very cheesy. Yummy yummy chicken wrap. So tikman. Ito guys. Titikman natin. So yummy and very cheesy. Okay. Ito guys, ang aking chicken quesadilla. Ito guys, nai-prepare ko na pagkain nila ngayon. Pero hindi rin po pwede na hindi natin itikman. Siya. I know na magugustuhan din ng aking mga alaga. Ayan guys, my chicken quesadilla. Dito ulit magtatapos ang ating content for today guys. Salamat sa inyo. Salamat sa walang sawang suporta sa aking mga videos. Sa mga subscribers ko dyan, sa mga sumusuport sa akin at mga nagpa-member sa akin. Shout out sa inyong lahat. See you again on my next video. Salamat sa inyong lahat. God bless. Bye guys.